Welcome to my channel. Enjoy watching. Ay, apuan. Ni mama mo. Anak ko nag-iba yung ban. Nagparludo ka na. Wow! Nanay, tingnan mo to. Ay, ano to? Wow! Hala ko, mag-diretso ka Santa Cruz. Kaya nga ni, sabi nga, mauhuring ako sa kasi Manila. Andiyan na. Kaya. Ay, nalog na mo. Pero may iwasan ang log ko. May iwasan ang log ko rin. Inalagay na ako ito lang magtakan. Ay, lagi. Lagi. Maluto ka na patipid ka na naman. Oy, nalawag na ka mo. Bula-bula. Ano? Sinilong mo ako. Kain na si Pili. Tapos po. Sige na, gawin na. Iya, yan. Sabay diyan, tupad na ka dyan. Huwag ka ang sila niya. Ay, Nini. Sabi na, tupad na kami dyan. Kaya na, sabi na. Sinilang mo, Nick, ako na. Pag-apok talaga sa mga si ano naman, yung parang niya. May latik? Kailan makakaroon ka? Ay! Ngayon baga ang bado mo may mina. Siyempre, kanina yan. Kala mo kasi doon niya may dalang birthday ko pa ba? Wala ko ma. Ano mo? May mina, sosyalin. Wala. Yung man ang gusto ko lang. Kung ka baga kayo pirmi may mina. Bagay nga ni ano nga ni. Kayo.
Dali, dali. Balik mo yung plato. Ano ako dito? Dali lang, dali. Balik mo na lang yung plato. Pero kahit pa naman, pero puro taga-bibero na. Dali, subli. Parang lang ganito kami may Subli, wala na. Subli. Sana po sa mga gawin pagpipilian. Kita ka pa sabi yung iba mo. Pag na baga kaya. Paano ka nagsabay ng pakunti? Pagkahilig may kayo sa inyo may mina. Subli. Yeah, okay na. Pagkahilig sa inyo may mina. Daw mo subli. Iyo, sila ko sila. Subli. Apa nagsulat ng dala? Kaya ba na minadalang pala? Good. Chill. Ayaw, nagkarigo. Kapaw. Tamang. Tapos sasabay mo kanina yung panis. Yung mirindahan ka. Ano mo rin ngayon, natapos si Pani. Ay, iyo, tama. Tama man nagbatid. Ano sa baba? Uy, ano na rin kumakayaman ko ano oras na oras 10 na punta kita. Kaya di ba? Tama ko natin. Akala pa ako nung kaya. Maragana ka mo. Patukan. Ayan. Okay. Ini. Mahal na lang takawan. Bawal ka rin. May sabi. Ay, naman, hindi atan ko na. Ay, di ba ba? Di ba nga nakaano sa lupa mo? Tapos mong kaya. Sarap lang. Kaya ko man order ka man. Kaya ko man order ka man. Order lang. Dahil mo ba? Hindi lang pagkit na nabawa. Ano ba? Si Kuya Boy daw pagkabos ng buko. Andre. Kung ano man ang diyaw. Kaya, hanap na dahil. Hanap na. Inap na lang.
Ba, pansit na. Pagkatirin tayo suka gumalo ya tata. Ano naman panghalat ko sa Malo lang yan ito sa ay yung man kaya ano po Anong abot dyan, Haleng? Yeah. Buluchi. Buluchi. Basta buluchi. Buluchi. Milkshake yan. Na. Pagtakbo mo. Kuya. Iba na muna kalit. Babala na ka ng mernalan. Yung nanay, nanay. Ha? Hindi matinig. Kahit naman. Ito mo. Biglag niya yung kapatay. Magkamang yung balon doon. Ilan pagayanin. Itong Mahas Salvador. Oo, tapos maimos ka. Dari mana kanila. Ginawa mo yung buya. Maimos ka. Gusto niya tayo nakubos na tigil niya. Anong gusto niya? Lumpia. Ay, na yung para mo daw, dapat daw po kami makakatulong kaya nakalukay yung tao o babang daw, saan pa na daw yan ano dyan ang daw ang tukawan. Mayong yan lang, nagsil pa lang ng air. Ito ba ito ng talagang ito, nalipat pa ng pag-ingat. Ito na sa ito, pag-ingat. Pangarap na kayan. Dahil ano naiintindihan mo, ipikulan mo lang. Ano daw ang sabi? Kumusta da? Kumusta ka mo? Wow, sarap. Nanaramitan niya kami. Ay, yan ang gusto niya. Anong lasa? Ang tindig ng tukawan, pagkakawal. Wala kang mga kanina. Luwag yun lang ako. Oh, dahil yung plato kaya ano. Tama na yun. Hindi na ako rin ako. Ang gatibol. Baka mahuli pa ako yun. Ito na ang gatibol. Uli sa table. Luto mo. Luto ko na ako. Hindi ka nagluluto.
Libre nga sa bodo man. Ay, doon sa pagkagalan. Mahal ng kami, isang trabaho at mahal. Kaya namin sa mga kabasukan. Saan sa binalo ka ba dito sa pangpangga kay pangpangga? Saya ito. Hindi siya malagay pa ano. Ito lang nakakita kayo sa atin na kagaya sa makaano. Ay, ano, wala ba kung paano? May upunan mag-aray. Siya nag-uutang sa Bombay. Kasi hirapan ng upunan. Ano ko naman? Ano man sinabi niya, no? Mas mahal. Dati, ito yung banda mo na. So, paano nyo sa yung binta sa mga yung binta? Pagka sa makabinta nito, ito pambayad siya ate niya, 3,000. Pambayad sa kuryente, 1,500 sa tubig. Pero kung mag-abelan, Kaya mahigit ko man, mahilig na ng ko kasi may naman ako kasa ng bigay sa'yo. bayo. Kasi naman nakaintindihan ng dikito. Nalit kong dapulong. Ano daw dadang pinari? Mas lote. Pag puso na nagsit pa. Hindi na paikot. Then, ang kaka niya, hindi pa. Yung pa kayo ako may sabaw lang, sabaw. Marami yan sa gabos, pati pansin. Marinaw ka, o. Dahil ka na magbulos. Mahali pa dahil si Madi. Sige na, kadang-kadang ko rin. Dahil ka na maghali. Mamakmahan. Si Mading ano. Yun dahil ko ulusan. Pag na mabulos man na. Nagsubong gayon. Mayroon kung sa'in. Salamat ha. Matarabi pa man kita. Dahil ka na uli. Green, yan ako, green. Ano na? Siguro makakong kakanan. Yung okay lang. Matagal. Makakita kong pansit mo dito siguro. Oh, hindi ako. Hindi ko mabili ko nagkakamuhin. Kasod masarap ko daw sa rarabi ko magkikita sa rarabi na. Para mabentahan sa akin, iyo. Kaya ko na napupudulo sa laro, sasabsaran ko na dyan. Kilala, hindi mo kaya nasa kuya. Mana kaya may kalimut ko dyan. Manang pansit na lang. Manang pansit na. Manang pansit. Sabi ko, karay ka dyan. Yung mga pagluto. Anong kasarabugin ko na ito? Tanong kaya mga tayo solo? Dahil na iba ka niya. Kasalangan niya. Asas niya, pag yan pag may yan yung kulang ng karga. Karga na sintro. Alakaw mo na makabalik pa. Dalaog. Madali ka na, pera ka lang. Ngayon ako, maurot ka na. Ngayon ako, tapos napagpagal mo ka kala. Uy, ulog na. Ano na ako. Oh, the favorite Ano sinatawin niya sa kuya, parang kumalang ko ng mga ano. Ay, ito lang ba? Ito lang ba?
Ay, Nga, ito ako to. Ano ba bakal ko manapan niya? Kung tanong una ko, Ko naman ito na. Isma namin tinda. Ano Silog ka? sidara ko Ka naman na? luto. Ha? Late mo. Ano na? Alam na sige, nagtat mama, magbakal ka na to, ma, magbakal ka na to yan. Ayun na yung tinatawag na dapat kabanggi. Pag dumaw ka na, dara ko na. Uy! Diyos mo yung man. Yung sa luwa. Yung sa luwa. Dahil pwede yun yan. Uy, bagay. Gusto ko tubig. Kaya rin. Tungkal lang to rin sa tubig. Hindi na naman ito. Ay, Give ko sa iyo. naman mo. Ayo, ay, may pagugong ng bigil. Hala. Malang ko kasi Yan ang minang rumikit. pero mo na ay na talaga. Kuha na lang po dyan. Kadarang may sigurang tayo. Sige na, kuha na lang po dyan. Kulang masak na sa kukunin na Sige lang. na po, kuha na lang. Sige na. Dagdagi po ba ka, Tiki? Bigil, dagdagi yan, bigil. Dagdagi, be. Lagay mo sa plastic at ang ano, ito. Ay na po. Mainom pa po niya. Mainom pa? Ay ini baby ba mo pero dahil Sa plastic eh. Ano pa kang tanda? Nauli ka na po. Mainom pa na. Wala nang barato. Diyan ko ba ni. Yung natin girlfriend mo. Tama na siya. Kung hindi sigurang gahalap kung magkano. Una ko na lang yung gusto mo lang yan. Nag-abot. Abot. Niya po lang. Hindi mo dyan sa date, parang wala. Tago-tagoon. Bahan mapasak. Ano ba? Kisay mandaan yan, kisay yan. Uy, tamo dito dyan. Ay, baso. Maribo ko na kita na. Ayan. Ano dyan? Ako pati ko nag-aalig yan. May CCTV. May CCTV. Push. May CCTV. Hindi ko niyarap. Ay, wala. Wala ko digdi sa ano. Hindi ko niyarap. Tagay. Ano yung nag-aaral? Maligo ako. Inom na, inom. Oo. Ay, piling ka naman. Ito malaki ang kuta. Gamitan ko lang. Bakong inuman. Gamitan nyo ka po. Gamitan ka na ito. Agam mo na ito sinita. CCTV ko lang. Dapat live. Mangkit ang